Pagod? Life changing. Ay, mabalik? Wala na dito, wala. Kailan pa? Kailan pa wala? Nawalang daan. Ay, yung pa ganun. Opo. Ha? Ah, kaya pala. This year lang? Magkano po? 20 po isa, sir. 20 pesos per motor? Hindi po per tao po. 20 pesos per head plus 15 per motor. Opo. Depende po kasi sa ano, sasakyan. Kung kotse, Manuti kotse? 40. 40 daw. magkano po? 40. Paano pag-bike? 15 po yata. 15. Tapos may mga po yung parking area doon. Doon po may bayad din po, sir. Magkano po? Ano yan? Manuti 15 po per motor. Welcome to Antong Falls! Buti hindi mainit, no? Swerte. For today's video, I'm drinking palamig, you know, the malamig. In English? It's cold water. Kurang mo. Ayaw mo niya sigarin. Ah, wait. One. Wala kita gimay ngabyo. 1, 2, labyo. Welcome to Antong Falls! Yay! Thank you for coming! Makahuliin tayo, wala tayong face mask. Okay lang po? Yay! Couple goals! Yay! Hi guys! Welcome back to my channel. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta at sa patuloy na nanonood sa aking video. For this video, punta tayo ngayon sa Antong Falls, Umalog, Pangasinan. Hi guys! Welcome back to my channel. Thank you po. Anong dala mo? Woods. Kaya pa? Suko.
Sinuot ko lang tong shades na to. Woo! Sarap, lamig ng tubig. Wala nang dadaanan na. Hirap. Sikip. Sikip, grabe yun. As in, saktong-sakto lang ako. Pero tignan nyo naman.